Magandang gabi, magandang tanghali o umaga sa lahat dahil ang makikinig dito ay iba-ibang lugar sa mundong ito. At ang tatalakayin natin tungkol sa isang nakakabigla dahil isang batikang doktor, maraming alam sa medisina, bagay sa alternative medicine ay ginulat tayo ay mayroon pala siyang cancer at mabigat na cancer. At malaki pa yung bukol niya, 16 cm base sa kanya. Kaya, ang tatalakayin natin dito, itong topic, at ito tatakayin na 1 to 3, no? Doon sa number 1, bakit hindi na-detect? Bakit nalusutan? Samantalang napakaingat ng doktor na ito, maraming kaalaman. Ano ang hindi niya nagawa na nasa medisina at ano naman ang kulang kung bakit siya nalusutan? O, yan ang tatalakayin natin. Huwag kayong bibitaw dahil dito pag-uusapan natin kung anong mabuti nating gawin. Dahil nakakalungkot ito, dumaranas ang ating butihing doktor na marami nang natulungan sa Pilipinas. Kaya malaking bagay sa atin ito dahil kung si Dr. Willie Ong at Dr. Lisa nalusutan ito, what more doon sa pangkaraniwan tao? Di ba? Sana magtulungan tayo, magbigayan tayo ng impormasyon. Ang ibibigay ko sa inyo ay base sa abot ng aking makakaya dahil ako, isa po akong naturopathy at may PhD ako. Ayan, nakikita nyo, graduate ako sa Europe at marami na rin ako na therapy ng mga aggressive cancer na natulungan. Mamaya ipakikita namin yon, pero huwag kayong bibitaw, medyo may kahabaan ito, pero napaka-importanting malaman natin ito upang hindi na maranasan ng maraming tao, lalo na mga doktor o lalo na rin sa mga mamayan at ako rin, di ba? Pagtulungan natin dahil nakakabigla ito eh. O nabanggit ko na, reason na ginawa natin to yung video na ito para magtulungan tayo paano natin maiwasan yan dahil napakabigat na problema. Buti si Dr. Willie Ong may pera, nakapunta sa Singapore at nagte-therapy ngayon. Pero hindi pa rin check yun dahil aggressive yung sakit niya. Pero ako naman ito, isi-share ko, tingnan nyo, kaya huwag kayong bibitaw. Ito, aggressive rin ito. Ito, ang cancer nito, nakarecover ito, liver cancer stage 4. Sinabihan na siya, kailangan siya magpa-opera. Marami nang sinabi sa kanya, magpa-chemo, nabakunahan siya ng March. Wala siyang sign na liver cancer. Pero, July, tingnan nyo July, bigla na lang siyang nanilaw. Ganong ka-aggressive, bigla na lang nanilaw. Tapos, August, nung nagpa-check up siya, nakita na stage 4 cancer na. Napakabilis. Base doon sa kwento ng taong ito, Yun ang kwento niya. Simula nang nabakunahan siya, alam niyo na kung ano yung binakunahan sa kanya panahon ng pandemic. Tingnan mo. Ito siya ngayon, Ito, blow by blow. 4th session na kasi. Nung August, inapura ko yan sa 1 linggo, 3 beses ko siyang therapy. Hanggang naka-4. Dati madilaw na madilaw yan. Ito, mabuti-buti na nga ito eh. Nag-improve na siya rito. Madilaw na yan. May jaundice na yan, August. Tapos sumunod, nag-6 session siya. November 2023. Nag-improve. Makikita ba dyan? Okay? May problema ito Hindi ito katulad ng Doc Willie, katulad ng mga Pilipino. Mahirap lang ito. Nagtatrabaho lang ito. Kaya, bandang ulit, tinulungan ko na nga lang eh. Eto, 8 session, November 23. Pero pansin niyo, laki na ng pagkakaiba. Pumula na siya rito eh. Dati ito, madilaw na madilaw. Ayan, medyo hindi nag-ano. Eto, nakita nyo? Pero ito, August 2024, tingnan niyo yung itsura. Masaya na sila ang pamilya. Pero isa lang yan, Isa lang yan. Marami pa kaming, sa ngayon, marami kaming ongoing na tinetherapy at marami pang natulungan. Ito, mayroong video testimonial ito. Kaya makikita nyo. Kaya ko lang sinabi, hindi para, merong
kaming ginagawa kasi na hindi ginagawa sa standard na medisina ng mga laboratory. Dahil ang standard na laboratory, tingnan nyo, CT scan, ultrasound, o sa breast cancer, mammography, MRI, X-ray, di ba? O, pero, at doon naman sa dugo, saan chinecheck? O, dito chinecheck ha, dito sa portion na ito. Tapos, mayroon pang pang-test, yung CA na may mga value yan, ano? Mga CA test para sa cancer. Pero ang tanong nga ay, bakit nalusutan si Doc Willie? Ha? Pero meron akong iaano sa inyo. Dahil ako, 1978 pa ako, naturopathy. Ito, in-improve ko ito. Tingnan nyo kung magiging, may sense itong sasabihin ko. Tandaan nyo, ang katawan ng tao, alam ng lahat, alam na nating accepted na ng science yan na ang tao may sariling doktor sa katawan na sa loob. Yun tinatawag na immune system. Pag nakakita ng diferensya yan sa katawan, aayusin niya. Kung hindi niya maayos, itatabi niya. I-waste, may lalabas, ano? Pero doon tayo saan tayo nakasusukat. Don't forget, yung sinabi ko kanina, nagtetest ng dugo rito. Pero ang katawan natin, hindi lang naman dito tumatakbo ang dugo. Meron sa ulo at may sa paa. Kung ako tatanungin nyo, kaya siya nalusutan, hindi nakita ni Doc Willie Ong nung nabakunahan kasi ito eh. Alam nyo ba sa karanasan ko, simula ng April 2022 hanggang ngayon, mahigit 4,000 na lahat ng nabakunahan. Mataas ang 90% umiitim ang dugo. Alam naman natin, pag maitim ang dugo, laso na yan eh. Nandiyan na stroke, cancer, at iba-iba pang sakit. Yun ang hindi nakita sa ginagawa kay Doc Willie. Ito pa, si Kamau ito binigyan lang siya ng 6 months to live. That's 2019. Kasi noong 2019, nagpa-therapy sa akin yan, 2019, sinabihan siya na hanggang 6 months na lang siya ng mga oncologist. May breast cancer yan, ang laki. Siya nagpa-therapy sa akin end of 2019. Wala pang ano yon, siguro mga 3 months bago magkaroon ng pandemic lockdown. Tapos nag-therapy. Sabi ko, sige lang, pero aggressive ito Nag-stage 4. Nag-metastasis na nga sa nagka-pulmonya na nga ito eh. Nag-metastasis na sa buto na eh. Nagkaroon ng metastasis na to eh. Tapos nagkaroon ng lockdown, hindi na siya nakapunta sa akin. Lockdown eh. Pero na-therapy ko na siya. Nabigyan ko siya ng supplement. Ito yun. Inassemblean ko siya ng aparato, mahabang detalye, hindi ko na. Ginawan ko siya ng aparato para sa pag-therapy, makatulong sa kanya. At ito, binigay ko. Superfoods ito. May detalye kami ibibigay rito. So, ano ang nangyari? Ngayon, may YouTube testimonial din ito, tsaka TikTok, Facebook. 2024, buhay pa. Isipin nyo. Ayan ang ano niya. At base sa testimonial niya, nag-negative na siya. Wala na siyang cancer. Pero isipin nyo, tinaninga tapos biglang walang cancer. So, there's something. Ano ba yung ginagawa ng Abiso Wellness? Bakit medyo maganda ang resulta? At ito bang Abiso Wellness, meron ba siya early detection na pwedeng magamit ang lahat ng tao, lalo sa mahihirap na tao? Meron po. Huwag kayong bibitaw at ipapaliwanag namin. Dapat ang dugo natin ito. Mapula rito, mapula rin sa paa. Tingnan nyo, i-focus mo. Mapula, di ba? Yan ang normal na dugo. Pag wala ka pang 40 years old. At yung ulo mo, ito inunan din natin, mapula rin dapat. Kaya ito, sa isang nito, mapula yung finger, kamay, dalawang tao to magkaiba yan. Halos ganon. Ang tao, pag nagkakasakit, nag-a-appear sa dugo yung problema. Ang totoo, nasa Biblia yan eh. Nasa Biblia, maganda, lahat ng nilalang ang buhay nasa dugo. Kaya maganda ang dugo mo, maganda ang katawan mo. Pero pag masama, ano yung masama? Ito. Kapag ang tao, maganda ang katawan, kulay pula, katulad na ipinakita natin picture. Pero ito, pagkabakuna, ito nangyayari. Umiitim yung dugo. Ayan, yung paa. Pati yung ulo niya, ayun, maitim. Dito sa Abiso Wellness, chinecheck namin yan.
Chine-check namin, yun ang hindi nila nakita. Ito yung sinasabi ko na pwedeng gawin ng mga tao. Kaya rito, bakit? Marumi na yan, lason na yan eh. Ang tao, binigyan tayo ng sariling doktor. Hindi na tawag na immune system. Minomonitor niya ang dugo natin in a optimum performance. In short, mapula. Pero once na na-detect ng ating doktor, sariling doktor na nasa loob ng katawan, nagkaroon ng toxic, katulad ng may sinaksak sa atin noong panahon ng pandemic, ang gagawin niya, iitim ang dugo, katulad niya, umitim, ibinababa niya doon sa paa. Bakit niya ibinababa ang tanong? Na hindi chine-check ng mga doktor na sa medisina, ha? Yung allopathy. Dahil kaya ibinababa ng katawan, kahit doon sa baba, wala namang organ doon eh. Walang organ doon, kundi muscle and bones ligament lang. Pero pag nandito yan, dito, hanggang dito, ang nangyayari, pwedeng maapektuhan, pwedeng malason, magka-cancer, magka-tumor, o ma-stroke ang tao. Kaya yun ang ginagawa. O anong gagawin natin pag maitim? O, doon ang sinasabi ko. Maraming paraan ang pagdi-detox niyan. Hahaba lang tayo, pero basta't kailan ayusin natin yan. Yan, wala pang tumor yan, ganyan pa lang. Hindi ka pa na-stroke, wala ka pang cancer na o tumor, o wala ka pang aggressive, yan pa lang. Pero yan, pag inabot ng 1 taon, matagal ng 2 taon, may problema ka, either na-stroke ka, o kaya may cancer ka, pero magbibigay ng sign yan. Pag ito hindi mo chinek, may mapapansin ka, masakit ang katawan mo. Ito, dito, frozen shoulder, sciatica, o kaya dito sa lumbar. Yan o kaya palagi kang nahihilo. Sumasakit ang ulo mo pag ganyan ang dugo nyo. Kaya matagal ang proseso. Kung na-check ito, hindi ko lang alam, baka naman na-check ni Doc Willie, ano? O talagang hindi pa natin alam, baga sa hindi, ginawa ko, baka sabihin ni Doc Willie, pwede siyang mag-respond sa video na ito, kasi o yung mga ibang nagko-comment doon sa nangyari kay Willie, kasi kailangan alamin natin ito para sa kabutihan ng lahat eh. Baka naman na-check, pero talagang dumitaw na lang yon. Pero para sa akin, don't forget, ako 1978 pa, nagte-therapy na ako. Hindi lang 10,000 pasyente ko, nasa 20,000 na ata, locally at saka sa abroad. Dahil nagte-therapy ako sa abroad eh. Nagsisimula muna rito yan, sa maitim na dugo. Pag hindi na-check ito, hindi na-detox yan, hindi na-alis yan, mag-multiply yan, magbibigay ng problema hanggang stroke. Kaya hanggang ngayon, ang stroke ay, sabi ng mga doktor, ng allopathy, ng medisina, tridor. Pero sa Abiso Wellness, hindi po tridor rin. 1 week bago ka ma-stroke, sasabihin na namin. Kasi ganito na yung kondisyon ng dugo mo eh. Ganun na rin ang kondisyon eh. Ganyan. Na hindi naman dapat. O kaya malaki ang pagkakataon para ma-check. So hindi pa natin ginagamit ang alin? Ultrasound, CT scan o ano pang testing, ano? Dito pa lang, very simple na pwedeng gawin ng mga tao kahit mahirap. Baga sa hindi lang basta ito prevention, awareness. Dapat ma-aware ang tao na simula na nagkaroon ng pandemic, may sinaksak sa atin, ito ang dahil alam naman natin, experimental, di ba? O kaya lang, halos buong Pilipino, in-experiment. Para sa akin, dapat konti lang. Pag may side effect, mag-isip ng bago, di ba? Pero wala tayong magagawa, nandyan eh. Kahit nga ako nabakunaan, pero alam ko gagawin ko. Pero ito sinasabi ko, hindi ako nagmamarunong na ako hindi magkaka-cancer, hindi ma-stroke. Pwede ako ma-stroke, pwede ako magka-cancer. Kung hindi ko gagawin ito. Kung base sa karanasan ko, hindi, pwede ako kaya kami nag-iingat kami rito. No? Dahil unang-una ako ay hindi nagre-reduce. Mas mahusay pang ang diet ni Doc Willie kaysa sa ako, kinakain ko lahat karne. At wala akong exercise. Pero iniingatan ko yung dugo ko. Dahil nandyan ang buhay. Andyan ang sabi nga sa Biblia, sa Leviticus 7:11, lahat ng nilalang ang buhay ay nasa dugo. O maganda ang dugo mo, maganda katawan mo. Katulad yan. Di ba? Totoo na, alam niyo ang Biblia, huwag natin babaliwalain yan Presidente ng Amerika, naniniwala dyan. Lahat mga tao, yan ang books, mother of all books. May mga karunungan binibigay yan. Pakikisama sa tao, pakikisama sa asawa, o mga batas dyan ginawa. Ang tanong, doon ba sa katawan natin, sa kaalagaan natin, meron ba? Yes, meron. Ito yun,
Yung sinasabi ko kanina, Leviticus 17:11, na-focus ba? Sapagkat ang buhay ay nasa dugo. Ilang letter lang yan eh. Ito, explore natin. Alam natin pulang dugo. Pag naging itim, masama na yun. Wala pa tayong cancer nun ha. Hindi pa tayo na-stroke. Agapan natin. Kaya nga Bisu Wellness, hindi basta maggagamot no? Ito, di ba, cure, di ba? Ang prevention is 1,000 times better than cure. Pero ang Bisu Wellness, 10 times more better than prevention. Bakit? Tingnan nyo. Halimbawa, magaling ka mag-drive. Mag-drive na lang. Nagda-drive ka. Nakakita ka ng lubak, so ipiprevent mo, magaling ka mag-drive eh. Kasi kung hindi ka magaling mag-drive, sasagasaan mo na lang yun, boom! Nasira yung kotse mo, di i-cure mo na lang, paayos mo. Pero si marunong ka, naiiwas mo. Prevent, di ba? Yun ang standard, 1,000 times better than cure. Pero ang abiso is 10,000 times better than prevention. Bakit? Kasi pag aware ka, tandaan nyo aware ka na may lubak doon, bago ka pa sumakay ng kotse, iwas ka na ng malayo roon, di ba? Yun ang abiso. Anong kinalaman sa katawan? Ito. Pag alam mong umitim na yan, wala ka pang cancer, alam mo na gagawin mo na may mangyayari sa iyo baga sa kalsada pag dumaan ka dyan, pag hindi mo inayos yung maitim na dugo. Hindi mo inalis, hindi ka nag-detox. Maraming paraan pag-detox ha. Hindi basta detox ito. Ang ginagawa ng Bisu Wellness, halos comprehensive detox o rini-reset yung katawan natin. Pero hindi ko na i-detalye dahil hahaba ito. Dahil gusto ko lang kung ano ba ang solusyon doon sa natin. Meron, kaya lang ibang topic na yon ha? Sige. Kaya lang sa Biblia, huwag nyo nganin. Pwede nyo tingnan sa Biblia nyo. Ano pa isa na pwede sa microscope. Ang dugo, pag nahihirapan na yan, nagkakaroon ng stress, wala ka pang sakit, wala ka pang cancer nagmamanifest yan doon sa hemoglobin. Dito, hindi ito CBC complete blood count. Ito LBA, live blood analysis. Ito ang ginagawa namin sa Bisu Wellness. Tingnan nyo, dapat ang dugo, ito yung normal. Bilog-bilog, parang sago. Minsan parang perlas yan sa microscope Pero pag may ganito na, nai-stress na yan. Nagkakaroon ng bulutong, popcorn o tinik-tinik. Anong sabi rito Ang tawag yan, poikilocytosis. Ito, the beginning of mutation that lead to cancer. Kami, ang daan-daan na ng therapy namin na cancer, palaging ganito, pag may cancer, lumilitaw yan. Actually, hindi pa may cancer. Wala pang cancer, ganito, bisa nangihina na yung dugo niya, may problema, ano ba ang itsura sa microscope nito? Ito. Napakasimple lang nito. Ang totoo, pwede bumili ng microscope ang bawat isa, mura ng microscope. Dati, 150, 75,000. Mura ng microscope mo, wala ng 20,000, di ba? Tuturuan namin kayo dito sa Wellness, tuturuan namin ng pasyente rito. Ito ang makikita nyo, ideal blood, ganyan. Pag maganda ang dugo natin, pula, ganyan. Yung hindi stress yung dugo nyo, ganyan ang makikita nyo. Kung, dalawang klase yan, ito naman, ideal blood, tingnan nyo, bilog, walang tinik-tinik. Para magkaroon kayo ng idea na babantayan nyo. Na kahit sa bahay nyo, bumili kayong pamilya nyo, microscope, 25,000. Ang totoo, mga estudyante may microscope Checkin yung dugo, gamitan lang kayo ng lancet, patutuloyin, gaganon. Alam na ng mga estudyante yan Kaya malayo lahat ito, makikita natin kung ano yung magandang dugo, kung prone na ba tayo sa cancer. So, nauna, yung color and then viscosity, tapos ito na mismo sa microscopic na ito. Ano ba yung, tuloy-tuloy mo lang Ano ba yung masama naman dugo na mahina sa anti-cancer? Kasi ang katawan natin, may anti-cancer talaga tayo sa dugo natin. Pero kailan malaman natin kung mahina? Pag mahina anti-cancer, we should expect na pwede tayong magkabukol. Ito naman yung may cancer na. Tingnan nyo, parang popcorn na Naka-close up na. Parang popcorn na, di ba? Bantayan ito, napaka-importante ito Napaka-importante ito pinag-uusapan natin dahil nagulat ang buong Pilipinas yan kay Doc Willie Ong. Ito naman yung isa, blood. Ito, pasyente naming may cancer ito At dugo ito nung liver cancer Ayan pero gumanda na yan. Nag-improve na. Kaya
Ang pinag-uusapan natin ngayon, bago pa magsimula yung bukol lumaki. O di dapat maano natin, di ba? Ang nangyari lang kasi, wala silang LBA sa medical, kundi ginagawa lang nila yung CBC. At although mag-a-appear, kaya lang, pagka tinignan mo sa ultrasound, malaki na yung bukol. O kaya tingnan mo, nakatago sa buto. O doon na nangyari kay Doc Willie Ong. Kaya, nahuli na. Pero ang totoo, bago magkabukol pa yon, lumaki, makikita na rito, magmamanifest na yan. Hindi pa kami sumasablay, halos lahat ng pasyente namin na may cancer, merong ganyan. Kaya iingatan natin. Mga sign na yan eh. O, maagapan, di ba? Iinom lang ng nutrients, saka magdi-detox. Ayusin yung lifestyle. Eto. Dahil napakaraming na superfoods na nandun. At mura lang namin ibinibenta ito. Hindi katulad ng mga stem cell na may scam yun. Ito, hindi. Binibenta nila 400 pesos isang capsule. Ito, nasa 16 pesos lang. Ito lang inaano. Sa ibang topic na yun tungkol dun sa stem cell, kung totoo ba yun o hindi. Kaya rito, hindi na namin pinag-uusapan masyado yung high blood diabetes. Pag uminom nito, halos, alam mo, pumunta ka rito, masakit frozen shoulder. Therapy ka namin. Kahit huwag na sabihin high blood diabetes, bago gulat na, pagbalik pa, sabihin mo, Dok, nawala yung diabetes ko di ba? Nawala yung high blood ko kasi nga kasama na yun eh. Sandali lang eh. Okay? So ito na So malinaw tayo So may early detection tayo na hindi pa ginagawa currently ng medicine procedure protocol. Ito yung ginawa ng Abiso Wellness. Kasi matagal na ako, inventor ako, scientist ako, microwave satellite engineer ako. O ano pa? Ito, magnet. Ito, ginawa ko ito. Anong dahilan? Bakit ginawa ito? Magnet, Kasi yun na nga ang problema eh. Bago nangyari kay Willie Ong, 30 years ago, bakit na-discover ko na ito na there's something wrong sa ating existing na medicine instrument, Parang hindi pa accurate. Katulad yung mammography sa breast cancer. Ipitin ng ganun, 25 kilos ang sakit. Kung may bukol na maliit yun, may pressure na, pwede sumabog, mag-rupture, di ba? So, hindi kaya sabi ko, ano ba maganda? So, ito, magnet ito. But this is calibrated magnet. Invention ko ito. Lahat, alam niyo ba, anong alam niyo mga mammography, X-ray, CT scan, ultrasound, MRI. Don't forget, MRI, magnetic resonance imaging. Lahat ng instrumento niyan, nagpuproduce ng magnetic field. Kung walang magnetic field, hindi nila madidetect yan. Yung magnetic field, ipoprocess lang at makikita nyo sa flat screen, sa monitor. Pero ito, ganun din ito. May calibrated nga lang to, calibrated magnet. Ito, hindi nyo pag nilagay mo sa tao ito, hindi mo makikita sa flat screen, sa monitor, kundi sa tao mismo. Mag-react ang, halimbawa, ang katawan natin hindi dapat acidic, Maliban dito sa bituka, acidic yan. Panunaw natin yan dito sa stomach. Pero pag ito inilagay ko, dapat ang katawan natin, balance yan. Pero pag acidic rito, halimbawa sa breast, nilagay ko rito, mag-unbalance yan. Mamaya pakikita natin, huwag kayong bibitaw. Mag-unbalance yan. Makikita, tuturo ko sa inyo. Napakasimple. Pero hindi ito stand alone. Hindi ito stand alone. Ginamit ko lang invention. Siyempre, gagawa kong paraan naturopathy ako Ay, wala namang masama. Hindi naman nakakano. Magnet lang na simple ito paano nangyayari ito? Huwag kayong bibitaw at malalaman nyo. Tuturo ko sa inyo. Sa sample tayo to, paano namin ginagawa? Pagkasaan na to, blow by blow, paano namin ini-entertain ng pasyente rito para hindi tayong malusutan ng cancer. Tingnan nyo, ito, Amerikano ito. Mabigat ang sakit nito. Sa 1,000,000, 2 lang sila, sabi niya. Bakit totoo naman? Yung basal ganglia calcification. Yung karoon ng deposit ng calcium dito, nagkaroon ng calcification, nag-concentrate ang calcium dito. Sabi sa kanya, wala nang, pag yan hindi inopera, magkakaroon siya ng Parkinson disease. Cognitive issue rito, sa utak. Kaya kailangan, operahan siya. Siya, kilala niya ako sa Amerika. From Texas ito, diretsa. Sinusundan niya yung therapy ko. Sabi niya, pupunta muna sa akin bago siya magpa-opera kung anong magagawa ko. Kaya nagpunta rin. Last week lang ito tingnan nyo, ipi-play natin tingnan nyo ang unang ginawa namin para malaman nyo kung anong ginawa. Ang ginawa, tinest muna namin yung kamay. Tingnan nyo.
Kasi, Oh, nakita nyo, maganda, di ba? Oh, okay yan. Dapat lang maganda kasi may sarili tayo. Ibig sabihin, gumagana yung doktor niya. Ibig sabihin, malinis yung dugo kahit may sakit siya. Oh, tingnan naman natin kung ano naman doon sa paa, di ba? Sabi ko kanina, hindi lang sa kamay na tinetest. Hindi lang dito, hindi. O, pati sa paa. Play natin. okay, it's quite red. Focus mo? You know, it means that first, on me, if I look on blood, the viscosity is good, you know, the color is good. That's only the O, tingnan nyo ha, pati viscosity. Dahil sa tagal na namin gumagawa nito, lalo ako, alam na namin yung viscosity kung may problema. Dahil doon sa viscosity, pag malapot yan, kahit kulay yan, pwede kang ma-stroke. O magkakaroon ka ng sakit. Hindi masyadong umiikot yan. O, I can say that, but you know, comparison to other, if I pick that one's like a ball, you know, stay longer, that viscosity is become. o yan higher. natin ha. But this one is smoothing. That's normal. Okay. But in terms of aurora and viscosity on it. So, after on the slide? Yeah, later on. But now after the color of your, you know, can you some cross? O yan ha. Tetesin natin ha. Tingnan nyo kung anong ginagawa namin. Para simple-simple lang eh. Kahit sino. Para makaiwas tayo. Huwag itong mangyari sa ating kay Doc William. O tingnan nyo. That's darker now, huh? So that's the problem now. O yun ha. Tingnan natin. Ulit. What is? O tingnan nyo kung anong kulay. Maitim mo. Focus mo. Di ba? O yan ha. Nakita nyo. O ano yung susunod ng testing natin? Yung dugo naman. O. That's darker. That's dark. Doon sa microscope. Di ba? That's explain you later on. Yes, maybe that darker is already on this side. O. Tinetest ko rin kung yung itim na yon nandito na. Oh, yeah. There it goes. O, Steve, may itim na rin. Nandito na yung itim niya, oh. Kaya hindi man maganda, di ba? Not like this one. Ayan, ito na ngayon yung dugo niya. Now the O, question, what is that? What does it mean, you know? Okay, huh? Put it that foot. Because here, I don't want. tingnan mo yung dugo niya, oh. Parang ano, hindi bilog-bilog na parang perlas, di ba? O, dito. So, nakita na natin na may diferensya. So, may sign na. Alam na natin, something wrong, di ba? Maitim yung dugo, ang sama doon sa live blood analysis. Simple lang, pwedeng gawin mo sa bahay mo kasi microscope, mabibili lang naman yan eh. O, tignan mo parang ano, wala siyang formation na bilog-bilog na parang sago, nakatulad nito. Nakatulad niya, no? Yan ang dapat. O, di ba? Malinaw. So, nakita na natin may diferensya. O, ano pa? Eto, gagamitin naman natin ha. So, ano natandaan nyo ha? Tinest natin yung color ng dugo and then viscosity. Di dalawa na. Pangatlo, dito sa live blood, nakita nyo may diferensya, oh. Hindi normal yan, eh. There's something wrong. Oh, ito naman. Ito, ha, gagamitin. Ito yung sinasabi kong magnet. Kung saan mo ilalagay ito, magbabago yung pinakasakong hindi magpapantay. Ito, ha, invention ko noon. So, pero hindi ito stand alone. Ginagamit ko lang ito dahil ito pwede mong gamitin ay oras-oras. Halimbawa, na-verify ka, meron kang breast cancer. Halimbawa lang. Oh, nasaan dito? Checkin ito. Oo nga, no. Hindi pag dito. Dito, okay. Pag dito, hindi. O, dito nga. Nababalidate ito. Halimbawa, nakita natin dito ngayon, magiging source na lang ito kahit everyday mag-test ka nito kasi parehas naman ang naging findings eh. O, tingnan nyo ha. O, ito. O. Yan naman dito. O, yan ha. Tingnan nyo. Kita mo, may unbad plans na. Ito, nakita mo? O, hindi pantayan ha. Oh, di ba? O, hindi pantayan ha. Tingnan nyo. Stop. O. Ito, nakapasok sa loob. Kung mahina-hina kang tumingin, medyo hindi mo napapansin. Pero ito, labas ng konti yun, no? Kasi nilagyan na natin ng magnet dito sa ulo, eh. Slightly tilted siya, ha? O, tingnan natin. Saan ang balance already? O. Okay, now, again. O, dahil nilagay na yung, ano eh. Nandito, no? O. And then I will... Pero nandito yung concentration. Diyan, may tama na ng konti. May slight tilting na. Pero nandito yan, ha? Yung
yung paresis o yung basal ganglia calcification, ha, dito problema. O, sige, testing natin. Okay, again. Ayan, medyo yan. Balance, balance. Ito, balance kasi lumayo na eh. Lumayo na siya eh. Ha? Lumayo na eh. Kanina medyo dito, ang sentro nandyan, lumayo na, hindi na nadidetect. Kaya nagbalanse siya. Tingnan natin hanggang mamaya, tetesin pa yan. Without the magnet, your feet is balanced in the sole, ah? Yeah. Ulitin uli. Tingnan nyo. Ayun, nagsisimula ng tilt, ha? Pero yan, slight pa lang yan, ha? Kasi kung ano ito, merong low, medium, high, extra high na hindi pantay. Pero yan, nasa medium lang yan. Kasi malayo pa, hindi naman dito mismo na ilagay niya. Pero pag dito, doon makikita kung saan nakasentro, kung saan yung pinaka-high, yun ang pinakasentro. Sige, ha? It's not the same, ha? Pero medyo, may konti ng diferensya. On this side. Nilagay na sa ulo. Kasi dito may diferensya talaga, ha? Tandaan nyo, basal ganglia calcification, ha? Pwede nyo i-ano. Yun, nakita nyo na, nakita nyo, sobra na. Kasi nandun na sa sentro. So, kung gagamitin mo yung common sense mo, lumalabas nandun ang sentro. Yung malakas ang acidity, hindi na pantay, di ba? I-play natin. Later you will view this video, ha? Nakita nyo, ha? Yeah, that's right. Look. Actually, some people can detect that. Yes, it's already off, ha? Ang pagtetest nito, kailangan at least mga 60 hours na training, pwede kong ibigay ito, pero wala akong time ngayon. Pero kaya pinapaliwanag ko lang sa inyo, ako muna ang pwede, ha? Nakita nyo, i-focus mo siya kung gaano ang Now, remove the magnet. It's balanced, ha? But now I'll put it again. So we need to do several times, to make sure that we are correct, okay? Naghang pa, visit. Ayun. Check. And more worse. Ayun, di ba? More worse. Nailagay dun sa sentro rito, nung kung saan yung problema, tingnan mo. And more worse. And more worse. Nakita nyo, masyadong malayo, di ba? Kasi nasa sentro na eh. Doon mo ma-analyze dito pala ang sentro. Makakatulong. Anong gagawin natin ngayon? Paano? Ano magagawa pa nito, ha? Dalawang katangian ito. Ibig sabihin, yung dugo, acidic, nag-lock doon, nag-clog siya. So, walang masyadong dumadaloy. Puro acidic yun. Yung dugo, naka-steady. Na halos doon. Kaya nagiging acidic siya, kinakain ng bacteria, virus, yun ang pagkain nila eh. Pero kailangan kalasin natin yan. Baga squatter yan eh. Ha? Ito rin ang gagamitin nito, pero katuwang itong Abiso spray. Itong Abiso spray, ha? Ito, paano ang gagawin? Ha? May FDA ito, ha? Spray ito. Nakita? Abiso spray. Paano ang gagawin? Tingnan natin. There's a concentration. Okay na, ha? The same thing, but... Ayan, ha? Gagamitin na yung gagamitin na yung spray, ha? Ito, ha? Abiso spray, ha? I-spray sa mukha yan. Using this is spray. Using this is spray. What is this? Abiso spray. Invention ko rin yan, ha? Maraming function. At least wala tayong gumagawa na lang tayong remedyo, di ba? So, pag nilagay mo, nag-clog siya, magsisring nga yung yung katawan. Inispray sa mukha, tingnan nyo, ilalagay na naman doon sa sentro, ha? Yun, nasa sentro, ibig sabihin, malaki ang pagkakaiba niyan. Tingnan natin, nung inispray, kung ganun pa rin. Tingnan nyo. Yan, ha? Ganun. Yun, hindi pantay, ha? Pero unti-unti yan. Unti-unti yan, ha? Tingnan nyo, ha? Dahan, seconds lang yan. But check. How many seconds it will? Slowly. Now, slowly, it's improving, right? Nakita nyo, halos pantay na.
Halos kasi nga may difference, hindi totally pantay, pero at least natulungan para kalasin yung dikit-dikit. So ano mangyayari? Dadalo yung bagong dugo. Lalo't kung umiinom tayo ng nutrients, umiinom tayo nito, siyempre i-deliver yun. O ano mangyayari? Makakatulong para maalis yung acidity. Huwag na magtuloy-tuloy ang alin, yung bukol. Yun lang ang sinasabi ko. Pero iyan, magagawa mo kahit oras-oras mong gawin. Ito, tsaka itong spray. Tingnan yan, laki ng pagbabago. Yan ang ginagawa sa Abiso Wellness. Kaya marami kaming natutulungan. Napansin nyo, yan, nagbago na. Halos pantay na. Pero nandito yan, kumpara doon, balikan nyo yung nauna, comparison doon, sige, at least malinaw, nagkaintindi. Yan muna tayo. Discuss natin ngayon, dito sa naging problema ni Doc Willie Ong na kailan tulungan natin ito, mabuting tao ito. Bakit hindi na-detect agad? Para sa akin, kaya nga ginawa yung batas na 8423, Republic Act 8423, ang sumulat niyan, ang may akda niyan, si Dr. Juan Clavier na naging senator. Na yan, kailangan mag-aral ang mga doktor ng naturopathy. Kaya nga isinulat ni Dr. Juan Clavier yan, batikang veteranong doktor yan na sa batas siyang naturopathy. No, ano ba nang na-invento na katulad ko? Inventor ako Ano may tutulong sa medisina sa current day? Dahil hindi nga iba na-detect. Ang totoo nga, kaya bago ko na natutunan ko yung misis ko. Nadala ko sa 18 doktor hanggang Philippine Heart Center. Hindi na-detect kung ba't siya hindi nakakahinga pag gabi na. Kaya ako na-invento ito. Nagsikap talaga ako. Kaya nagawa ko itong na ito Nutrients ito, pati yung magnet na to. Eto, Republic Act, i-focus mo. Republic Act, an act creating Philippine Institute Traditional, Alternative Healthcare, PITAC, nag-ano yan. Alternative Healthcare in the Philippines. Alternative Healthcare Modality, andyan, kasama-sama na riyan. Ito, anong sabi rito? Doon sa mga physician. Tingnan nyo ba, dahan-dahanin ko, i-focus mo ito. Article 3, Section 6D, to organize and develop continuing training program for physician. So mga MD to nurses, pharmacists, physical therapists, and other professional health workers and students, as well scientists and risk manager, extension in the field of traditional healthcare. Yun ang naging dahilan kung pag-aaralan yung maigi, sa akin, dahil proving ko na ito, kaya ako, may mga testimonial ako na marami ako natulungan. Hindi lang, daan lang natulungan ko cancer Yung iba, bago pa magka-cancer. Tinitingnan namin yon. Kaya panoorin nyo, may mga susunod pa akong video kung may time ako. Kung makakatulong ko, ito gagawin. Ngayon, mag-comment kayo sa akin Hindi naman ako magaling. Ang dami naman nating nag-research dito Kung meron kayong reaction dyan, negative and positive, open kayo. Walang problema sa akin. Ipopost ko to sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Mag-react kayo. Walang problema. Pero yung constructive comments dahil mabigat ang problema nating hinaharap ngayon. Nagkaroon ng pandemic, nasaksakan tayo, maraming dyan. Ako, isa na ako na pinag-aaralan ko, bakit umitim ang dugo ng tao matapos saksakan. 2 linggo lang, pagkasaksak, maitim na. Yun ang nakita. At ngayon, may dumarating na sakit. Dati, sinasabi natin aggressive cancer. Ngayon, hindi. Sa international, sa community ko, sa mga scientists, ang tawag yan, turbo cancer. Bigla na lang lumilitaw. Simula nagkaroon ng nakasaksak sa atin, pero nasa pag-aaral pa rin yan. Ibig sabihin ko, kung nangyari kay Doc Willie Ong yan, na napakagaling na doktor sa alternative tsaka sa standard medicine, may doktor pa siya, bakit nalusutan? Isang malaki. Kaya malaking problema ito kung hindi natin siseryosohin ito, pag-aaralang maigi. Itong na-discover ko at yung mga dati pang ginagawa ng standard medicine. Dahil paano na may hirap na tao? Paano makakasurvive dyan? Kawawa naman tayo, di ba? So, yun lang. At subaybayan nyo ko sa mga susunod ng video. Magpapalabas kami. Ang pag-uusapan naman natin, eto, yung pangalawa. Kung ano ang dapat gawin, o ano may tutulong ng Abiso Wellness. Okay, bye-bye. Ingat.